Hello guys, it's me Gwen o karon magmukbang tagbayabas. Okay siya guys, promise. Ako lang gibutang ang suka as you can see. Halang na siya but not so halang. Kayang-kaya nga kahalang lang. Amo ning tinanom guys, yes sa gawas. No favorite kin ako ni bata pa ko guys. Yes. So, pangawat kami sa una guys, di nag-ahalang. Pero baka kami nagbayabas. Guys, pero na yung bayabas ang ganahan ka na bitang kalabanghan pa. Dito humok lagi kayo nga. Saan dito eh? Yes. Diba sol? Ang kawal mo guys. Gapa ako, bantay mo gapa ako sa kung ipon is dili nga side, dili sa front. Ang parang wala tayo kung naalag niya sa front, kaya parang sakit na kayo para sa ako nga mag-hiit ka dili sa front. Let's try. Okay lang but it's weird. Lami siya. Lami kayo guys ba? Someone's cleaning in the background, but I know not in the background, sa akong front. Don't mind her, guys. Kita ba ng mga books? That's my sister's collection. So, my next vlog, let's feature her, okay? Tapos i-explain niya, because I'm not into reading, guys, and I think I've only finished one book, but I forgot the details of it. Yeah, so, I don't know. Maybe I just read para masabi na ako nga nagbasa ko. I don't know. Let's feature her sometime para i-share niya sa tuwang yung mga favorite books because, yeah. Nga, she's the one cleaning para, guys. Okay, guys. That's it muna. Bye! Wait there.